Hello guys, welcome to my channel tonight. Karon ako nasad mong dalitan sa akong mga tula sa bitin, no? Usa kini ka pasumbingay sa akong mga magahisgot kita sa kinayahan sa kinabuhi. Sa akong mga kaagi nga akong gibuhat nga tabang ng tabang, salig ng salig sa mga tao nga imong mahal nya way kabalos way utang mga kabubuton. So mao kini mga igsuon at wala ning Tagalogo, no? Ang bitin. Muna sa tanan, mayong gabi ka na to. Atong pamation kini akong dalit kanyo usa ka tula sa kalikasan. Sa iba't ibang mga kulay ko ay ayaw mo. Umiiwas ka kapag makikita mo ako. Sa akin, takot na takot ka dito sa mundo. Kahit wala akong nagawang pagkakamali doon sa iyo. Dahil sa iyo, ginawa ko na ang lahat upang sa buhay hindi ka maghihirap. Sa akin, ano pa bang iyong hinahanap? Tinulungan na kita pang matupad mo ang iyong mga pangarap. Naglalakad ako sa daan na walang mga paa. Dahil sa iyo ito at hindi sa iba. Ang lahat ginawa ko ubod sa aking makakaya. Pang sa kahirapan, hindi ka sana magdurusa. Dito sa lupa, doon ko sa iyo ibinibigay ang lahat kong lakas upang ikay magtagumpay. Tayong dalawa magkatulad at magkapantay, nagsusumikap sa mundo upang mabuhay. Nagkatagpo tayo sa daan noong una. Kahit sino wala, tayo lang dalawa. Nakikita mo ako, walang mga kamay at mga paa. Bakit ngayon sa akin, takot na takot ka? Maliit o malaki man ako, wala kang pakialam. Ako yung nakikita mo, lagi mong sinasaktan-saktahan. Bakit? Ano ba talaga ang dahilan? Sa kahit kunting halaga, hindi mo ako mabibigyan. Nabubuhay ako sa tubig at lupa. Pero bakit sa akin hindi ka pa rin natuwa? Ano ba ang pagkukulang ko sa iyo'y nagawa? Ang pag-ibig at respeto mo sa akin ay wala. So guys, dinhinalang ko to. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa akong mga palak, pasumbingay sa kinabuhi. Mayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.